Hi, girls! Hi! So, today we'll be reacting to Zayn and Taylor Swift. I Don't Wanna Live Forever, 50 Shades Darker, OST, official music video. So, go! Go na ha. Who's his name? Hindi ako kayo maklag. Gupuhan ni Zayn. He's so handsome. Hi, can you please speak English because our audience are all international. Oh. Galing siya, no? Wala ng voice. Also, makanta dyan, no? Hindi Dapat ano tao, nag-headset. Dili ba taas? Hi, Taylor. Sexy Vicky siya. Hot shit to Wondering if I died to pull it or just lost the love of my life. Oh, baby. Sexy ka siya, babe. Hindi pa di yan ang may kailangan siya sexy. Gave you something, but you gave me nothing. You Give me something. Nice one! Pagka ka doon na, Zer, pabintibid na nagpatagtag na rin. Ay, dili, nakaano ko ba? Pero dili, kayo na kumano ang lyrics. Ang melody lang. Pero po na ko na-appreciate ang lyrics. I give you everything, you give me nothing. Oh, diba? Marami ko dito yung status. Ay, pero normal lang sa Amerika. Kita ramay may nana dito nga mawa. Nag-glitters. Uy, ang lipstick. Shiny, shimmery. The boobs is there. I've been looking sad and all the nicest Hot on you, eh? She's so hot, beautiful, and Talented. whoa! Gumahan ako sa kanta tungkol sa lyrics na. Hindi ko mag-get mo yung lyrics. English. Bawal na kinaguyag silang duha. Taylor, wala. Wala ba yan si Taylor? Wala naman ba? Nagbulag sila itong lalaki nga tigulang. Oh. Mo na yung kanta. So red birds, eh? Sa bawal, mag-sweet-sweet silang duha. Kaya basta ko ang iyag ni Zayn. Si Gigi Hadid. Si Gigi Hadid. Sarah Gigi Hadid. Taas naman kayo ng Grabe, wala na siya ng ano. Ang ilong. Taas tala niya ha. Ang ilong, yung bungot. Wow. Nice! Nice music video. Bye! Nahawa sila kalit.